Ang gagawin naman natin is yung hair bow na pwede nating ilagay then dito sa ating headband. Kailangan natin ng headband. Then ang napili ko ngayon ay si Hello Kitty. So ito siya. So 1 inch. So yung design niya yan. Gagamit tayo nitong 3/8. Yung color niya is 387. So, ito siya. Gagamit din tayo nitong 3/8 na white polka. 1.5 inch na grosgrain. Ito naman yung color niya. Kakulay siya ng ating 3/8. Titingnan ko kung babagay pa rin siya. So, ito, nag-spare ko nitong mas dark blue. And then, ito, ating polka rin na white. Scissor, needle and thread, glue gun, and then glue stick, tape measure, lighter. So, pang-design natin is the bottle cup, and then yung Hello Kitty. So, ito, meron itong nabibili sa mga craft store. Dome siya. Yung sa akin kasi, piniprint ko lang tong paper, then bibili ako nitong dome. Ito, nabibili na siya kay Michelle, kung alam niyo yun, sa may Tutuban Mall. So, mas madali lang siya. Then, syempre, mas expensive siya pag kasama na siya talaga. Pag kasama na yung dome plus yung sticker niya. Maglalagay tayo ng maliit na flower para accessories. So, let's start! So, cut tayo ng 3.5. So, kakat lang natin siya. Kakat din tayo nito. Ating mas maliit. Then, cut tayo nitong ibang color para may buhay yung ating gagawing ipit. Kasi, for me, parang ang ganda kapag buhay na buhay. Para malayo ka pa lang, kitang-kita ka na. Aayusin muna natin kung ano yung tingin mo mas maganda sa combination ng ating gagawin. So, ganun yung ginagawa ko palagi. So, sinecheck ko kung ano yung maganda. Tingnan natin mamaya kung maganda. So, gagawin na natin itong ating pinaka-base ng ating hair bow na ilalagay natin ngayon sa headband. So, katulad dati, so, ikakat lang natin siya pa-triangle. Then, heat seal. Yan na siya. Then, gawin na natin yung iba. Again, kung gusto nyong mas hindi siya mag-business o prevent to pray, lagyan siya ng colorless na nail polish. So, yan siya. So, ready na natin gawin ang ating pinaka-base. So, ikakabit na natin sila. Gamit tayo ng needle and thread. Ganito lang siya pagpa-plus. Find the middle. So, ang gagawin lang natin, ito siya. To separate siya. So, nakaganan siya.
So, para lahat may color siya sa lahat ng side. Tahiin natin siya. Then, lagyan pa natin siya ng isa pang color. So, ito na yung ating base. Gagawin naman natin yung ating pinaka hairbow. Ika-cut natin itong ating 1-inch grosgrain ribbon na Hello Kitty sa 6. Tupit tayo ng 3. So, katulad ng mga nakaraan na ginawa natin, gagawa ulit tayo ng flower loop. So, ito na yung ating hair bows. So, gagawa naman tayo ng pang flower dito. Yung ilalagay natin. Gagamit tayo ng 3/8. Cut natin siya ng 18. Then, kakat din tayo nitong ating 3/8 na grosgrain. So, ito na yung ating 3/8 na grosgrain. So, ang gagawin natin para makagawa tayo ng surround the bow, ganito yung ginagawa ko. May ibang way kung paano magawa ng surround the bow, pero dito ako mas nadadalian. So, ang gagawin lang natin, hatiin lang natin ulit. Then, ma-mark natin yung pinakagitna. So, ito na yung pinaka-middle niya. Okay lang magkaganyan kasi di naman siya makikita. Then, i-fold ulit. Yung gitna nito, lagyan ulit natin ng mark. So, dalawa na siya. Then, yung kabilang side. Lagyan ng mark. Okay na yung ating makuha na tayo ng glue gun. Then, lalagyan natin siya ng konti dito. So, ang gagawin, ikot lang natin. So, yung mark, then yung mark dito. Ayan na siya. Then, ito namang side na to. Ikot ulit. Dun siya sa mark naman na yun. Ayan na siya. Sa kabilang side. And then, ikot. So, ito yung ating surround the bow. Kanina, hindi ko lang siya na-play. Pero gumawa ako niyan. Hindi ko pala siya na-play. Kaya hindi. Kaya explain ako na-explain. Wala pala. Hindi pala siya naka-plain dash. So, ito mas maliit. And then, ito yung mas malaking size. Then, gagawin natin is pagdidikit din lang natin sila pagpapatungin. So, ilalagyan natin itong ating needle dito sa ating surround the bow ng glue. So, ikakabitin natin itong ating hair bow dito sa kanyang base. Then, press mo mabuti. So, yun ang ating hair bow.
So, kita nyo may ano siya, may effect siya na ganyan, oh. Then, nalagay na natin ang ating pang-design. So, lalagay na natin ito yung bottle cup, and then ito yung dome niya with Hello Kitty na siya. Ay, yan lumabas. Ayan na siya. Binuksan ko na. So, yan. Nalagyan lang natin. Then, kakawit lang natin siya. Pag okay na siya, ilalagay na natin siya dito. So, kung mapapansin nyo, may isa pa kasi ilalagay natin siya dito. But, before that, eto, pwede na rin siyang ipet siya. Lalagyan nyo lang natin siya ng clip dito din. Wow! Or, lalagay nyo siya dyan, then lagay nyo siya ng clip. Wow! So, gusto ko ganyan. Ang pangit kasi kung nandito sa gitna. So, paano, diba? So, syempre, gusto ni-aim natin. Dito lang yan sa side. Wow! Lagyan natin siya ng glue gun. Yan, nalagay natin itong pang-cover niya. Mainit. But, we need to press it. Wow! Kung malaki na yung bata, okay lang yung ganitong headband. But kung bata pa, mas maganda yung merong ganito, yung may mga ganitong ngipin. So, ito na siya. Ito yung parang nag-hold sa kanya para hindi siya malaglag. So, lalagyan mo para ulit siya sa mga side pa. Ayan yung ating headband. But, feel mo arte si Mami. Lalagyan pa daw niya ng flowers si Hello Kitty. Ito yung ating finished product. Ang ating hair bow. So, napaka-cute nito guys sa mga bata.